Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pork tenderloin in cream of mushroom. And this time, hindi ako magluluto. Ang magluluto para sa atin ngayon ay aking Kuya Tim. Hi, hello. So, magluto tayo nitong sirloin ngayon. Ito, very easy lang itong gawin. Kala nyo lang komplikado pero kayang-kaya natin ito lahat. Okay, so let's start. And here are the following ingredients. Naheated na natin yung pan, so gamit tayo ng butter or margarine. Tunawin natin, no? Just make sure na hindi masyadong masunog yung ating butter or margarine. Then after that, we add garlic. Okay, saute na lang natin konti hanggang sa lumabas yung amoy ng garlic. Okay. Sunod natin, isasangkot siya natin ang sirloin. Ito na. Kaya muna natin palabasin natin yung kanyang lasa, no? Turn over lang natin siya. Ano parang sinisir lang? Smear lang natin para mapalabas natin yung flavor ng pork. Kayaan lang natin hanggang sa lumabas yung juices niya, dahil ito ang magiging, dito natin kukunin yung stock niya para sa sauce sa mushroom. Now, okay na to, no? Then ito transfer natin ito sa kaserola. Then lagyan natin siya ng water. Huwag masyadong marami. Ito ang magiging base natin. Ito yung stock natin para sa sauce. So about at least submerge yung ating pork. Yan. Close it up. Okay. So kung may pressure cooker, pwedeng pressure cooker na lang din ang gamitin para mabilis ang cooking time. Half cup of milk. Yung cream of mushroom. Another half cup. Pakukuluin natin ito hanggang sa mag-thicken yung sauce. Ngayon, add tayo ng pepper. Ang salt, bantayan yung paglagay ng salt, no? Kasi yung cream of mushroom may lasa na. So, gradual lang ang paglagay nyo ng salt according to your taste. Ngayon, kung malapot na yung ating sauce, lagay na natin itong button mushroom. May fresh mushroom, pwede din yung fresh mushroom. Ito na yung pork na napalambot natin, ni-slice natin, nilagay na natin sa platter. Tonight, pour natin yung sauce with button mushroom. Itong recipe na ito, pwede nyo din gawin ito sa lengua, yung dila ng baka. Ito yung original recipe ng daddy namin for lengua. Since wala kaming makuwang dila, for several days na naghahanap kami, wala kaming mabilan, ginamit namin tenderloin. Ito na ang ating pork tenderloin with cream of mushroom. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share to your friends. Ako po si Aling Oday at ang aking Kuya Tim. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!